Ayan guys, nagluto tayo ng ating ulam. So ito, ang niluto natin ay paklay. Spicy paklay. Ayan, oh. Kita nyo yan, may sili. Ayan. Wala ba yan? Pina-absorb natin yung sabaw para masarap. Ayan. Kain tayo nito guys. Masarap daw, sabi ni mama. Ayan, maanghang na oh. May sili. Ayan, may sili labuyo. Anghang to guys. Kain tayo guys.